gabi ang mga makatulog, kakaisip sa'yo. Masula, grabe yung araw. Turog. Kamaingay dyan. Nakalive ako. Puso ko't isipan, araw at gabi, ikaw ang dahilan. Di ako makatulog sa kakaisip sa'yo. Dahilan. Puso ko't isipan, araw at gabi, dahilan. Ako makatulog sa kakaisip sa'yo. Huwag sanang umulan. Mahal ko. Hayaan mo. Sobrang maaraw. Maalam.
Ayan, Jinjania Official Mega Love shout. Jinjania Lalabs, thank you. How are you, Lalab Jinjania Official? Ayan. Thank you so much. Madalas mo akong i-text kahit saan. Jinjania Official Mega Love shout out. Ayan, thank you. Kita. Ngunit lobat ka, lobat pa ba ang pag-ibig mo? Lobat pa ba? DBN Lalab, Mega Love shout out. Ayan. Kumusta ka na, Lalab DBN? Ngayon lang tayo naka-live ng araw. Umaraw na, Lalabs dito. Salamat sa Diyos. Meron ng internet. Sobrang masilaw naman. Yan mo na nga. Ayan, DBN Lalab, Mega Love shout out. Ayan, 2 million Mega Love shout out. 2 million. Thanks God, medyo okay ngayon yung aking connection. Sana wag magluko hanggang mamaya. Kahit mga 2 hours. Ayan. Kaya ka. Ayan, 4 million Mega Love shout out. Ako lamang di iiwan. Mo ako sa iyo puso ko. Tamsak Dan host from DBN. Ay, Lalab, salamat sa patamsak mo, Lalab. DBN. Lalabs DBN, thank you so much. $3 million Mega Love shout out. Kunin ko nga lang yung pang Ayan, 3 million Mega Love shout out. Miss Everyday Tamsak. Ayan. Miss Everyday Mega Love shout out. Hi, Lalabs. Ayan. Ayan si Miss Everyday nagbaba ng bahay. Miss Everyday. 4 million Mega Love shout out. Miss Everyday. Ayan. Inday Tuslok host. Ayan, Madam Inday, salamat po sa patuslok. Ayan, 5 million Mega Love shout out. Madam Inday, salamat po. Samira Lalab Mega Love shout out. Samira.
biglang nagbago. Sino pa marunong magmahal? Magkukulot ako ng buhok. Di alam ang dahilan. Sino pa siyang marunong magmahal? Siyang madalas na iwan. Hindi alam ang dahilan. Ang mga lalas, palablab naman pa ako sa yung nakapin po. Ayan, Bloody Coder. 4 million mega love shout out. Salamat po sa 4 million in the house. Thank you, thank you, thank you. Yung mga tao sa labas. Painit ko lang ito lalas. Ako'y magkukulot. Pinapainit ko to. Kulutin ko yung buko, kulot-kulot. Ayan. Aray ko, ang sakit ng leg ko. Ah. Yararara. $30 here available. Ayan. Miss Everyday. Ayan, may 30 si Madam Inday. Oh. Ayan, may 30 po si Madam Inday. Kung sino may available dyan, mga lalabs. Pinapainit ko lang to. Ayan, mga lalabs. Ano rin nyo, nagkukulot-kulot ako. Sana makulot. Tingnan natin. Ay, liganong nakulot. Tingnan natin kung makukulot yung buhok ko nito. Alam niyo, mabili ko nito lalab sa abroad, is tenderham lang. Online. Di mo pinapansin. Ayan, nakulot konti. Ayan, kunti lang siyang nakulot. Kunti pa po, kunti lang. Di mo pinapansin. Ang dami. Ayan, nakulot siya. Ako'y nangangarap. Merong iba. Ang sa puso. Ayan, 2 million mega love shout out. Nagkukulot-kulot lang ako, mga lala. Pag-ibig ko sa'yo. Ma, kumaingay. Kalay ba?
Kulot-kulot. Walang tao yun. Matagal kasi akong hindi nag-live. Kulot oh. At least. Samira Lalabs. Ayan, Samira nagbaba ng bahay. Samira. Nunood siya. Samira Lalab, Miguel, shout out. I'm gonna curly my hair. Ayan, Miss Everyday, kayo po ni Madam Inday. May available siya. Marami yung alagad si Madam Inday. Miss Everyday, nandyan ka pala, Labs. Ayan, si Madam Inday, kumbate. Ang ganong tao, Madam. Pulot ba to? Naaalala tayo'y di na magkita. Bakit hindi natin ibalik ang tamis ng pag-ibig? Ayan, 4 million mega love shout out mga lalabs. Kukulot-kulot lang ako mga lalabs. Ayan. Ibalik ang tamis ng pag-ibig. Makulimlim na naman sa labas. Wala nang tigil tong ulan na to. Panay ulan na lang dito sa probinsya. Ayan, 4 million mega love shout out. 4 million. Sana nakulot siya. Gaanong nakulot? Mahina. Umibig sa iba. Ako'y nagpadala sa maling akala. Umibig sa iba. Ayan. Nakulot siya ng konti. Ayan mga lalabs, oh. Oh, di ba? Nakulot man siya ng konti. Halan. Masyado nakulot na siya. Wala na, nasubrahan mga lalas, parang ayaw na matanggal.
Baka masunog. Ay, Diyos ko. Diyos ko, day. Lala ka. Ayan, 3 million Mega Love shout out. Ang nakulot to, iwan ko. Okay. Magsinta. Ayan, tamsak ganda. Sekretary ni Rob Trip. Mega Love shout out. 10 game. Sekretary ni Rob Trip. Ayan, si Madam Inday. Meron yan 10. Sekretary. Si Madam Inday may 10, 20, 30. Nagkulot-kulot lang. 10 game. Sekretary ni Rob Trip. Alam ko ano na tayo ex eh. Wala kasing gaanong tao. Ayan, Madam Inday, si Sekretary ni Rob Trip meron pong 10. Ayan, nakulot man konti. Ano ba? Wala kung maganda yung pagkakulot niya. Ayan, 5 million Mega Love shout out. Ayan, Bixon, Mega Love shout out. Tamsak Danos, Bixon, Lalab, Mega Love shout out. Hindi kita ng jacket. Bakit ka dinilit ni Nightboot? Bastos na Nightboot to. Bigyan kita ng jacket. Ayan, ayan si Nightboot. Ayan, may jacket ka na, Bixon. Wala ka naman sinabi, tamsak hus lang. Ayan, Bixon Lalab, may jacket ka na. Thank you so much. Bixon Vlog, there's more where that came from. Stop spamming. Meron ka ng Lalab, jacket. Thank you. Ayan, 5 million Mega Love shout out. Jen Blas Lalab, tusok Lalab host. Ayan. Ano yan, host? Nagkukulot ako Lala, sayaan nyo na. Kaya na kasi walang tao eh. Kinukulot ko yung bulbul ko. Ayan. O, di ba? O. Kukulot lang ako Lala. O, di ba ganda? O. Para magmukha tayong maganda.
Gusto niyo ipakulot yung bulbul nyo? Ayan. Ito, magandang pangkulot. O, di ba? Ganda ng pagkakulot, oh. Gin Blas. Ayan, may premier si Gin Blas. Ang mga na, pagpasensyahan nyo na. Kasi kanina walang tao eh. Isipan kong magkulot. Ayan. Mega Love shout out. Inday Kumbate from Gin Blas. Ayan. 5 million Mega Love shout out. Kulot-kulot to lalabs. Ayan. O, di ba? O, kulot siya, o. O, di ba? Nagmukhang maganda yung buko. Lobat ka. Lobat pa ba? Pag-ibig mo. Ayan, 6 million Mega Love shout out. And mga gusto yung kulutin yung mga bulbul yun. Nandito, oh, pang kulot. Ayan, Mega Love shout out 15 host from Dixon. Sige, lalabs. Di pa ba tayo, X? Dikit mo na yung 15 mo, lalabs. Tapusin ko lang to mga 5 minutes at 2 minutes. Ayan. Tapos na tong kulot ng bulbul ko. Ayan, Bixin Ibusan Vlog. Lalab, di pa tayo, X. Ayan, Jamillionaires Mega Love shout out. Bixon, tingnan ko yung nakadikit na tayo, lalabs. Tingnan natin si Bixon kung X na ba tayo. Bixon, sige na, 15 lalabs. 4 point ano ka? 2.48. Dito ka mag-ano, bakas. Ayan, magtamsak ka lalabs. Kung gusto mo yung live ko na lang. Ayan, sabi ko lang, Uragon ako rin yan. Sige na, dikit mo na ano. Bixon. 15. Yung 15 mo, idikit mo na sa akin. Palablab po from Jamillionaires. Sige na, lablablabin natin yan. Ayun, patapos na yung ano ko. Kulot. O, di ba? O, di ba? Ganda ng buko. O. O, di ba? O. Ano, dikit mo na yung 15 mo. Dixon. Dixon, dikit mo na. Mauna ka na, lalabs. Ayan, tapos na ako. Ayan, oo. Ngunit lobat ka, lobat pa ba? Ayan, o, kulot na, o. Ba sa isip mo. Ayan, nakulot na siya. Ayan, ano na. Ano, Bixon, dikit mo na. Tapos na, oh. Sabi kasi ng mga viewers, nagla-live pero nagkukulot. Ayan. Bixon, ano na? Ano, Bixon, dinikit mo na ba? Oh, dikit kalimbang OTW. Sige, lalas. 15 yun, ha? Ayan, Bixon, ilan ba sa'yo? 2.48. Load pa ba? Sa isip mo. Tapos mamaya, Bixon, meron kang member. Member to member tayo mamaya, ha? Ayan, nakapin. Ayan, Bicula ng Uragon Dan Pulpak na po sa'yo, pasokle from Jamillionaires. Sige lang, Jamillionaires, balikan kita, lalabs. Sa isip mo. The King, Miguel Love, shout out. The King. Basta ka. Kumusta ka? Ano ka, Bixon, ha? 2.48. Ayan, start na ako, ha? Ayan. Jollibee at Bixon Ubusan Vlog. Ayan, Bixon.
Ano yun pa? Nandun sa ano, ilalim ng upuan. Diyan o sa gilid. Sige lang, Jabal, na tapusin ko lang to si ano ha. May kabartiran ako, si Jan Blas. Ay, hindi si ano pala, si Bixon. Noted po. Ayan, Bixon, dikit na sa Jollibee. Ayan, noted po from Jamillionaires. Ayan, thank you. Ayan, lalab na may views pa yan, ha. May tamsak na, may views pa. Kasi mano lang eh, maikli lang yung video mo. Kumain pa. Busog yan. Katabi, ako'y di mapakali. Di ikaw lamang. Malimutan. Ang laman. Sugot isipan. Makatulog. Jamillionaire dan full pack sa premiere mo from Jen Blas. Ayan. Jamillionaire, palitan 2030. Ayan, Jen Blas, pagkatapos namin ni Bixon, nagbabartir pa kami. 15 lang naman. Pagkatapos niya lalabs, marami rin siyang alagad. 15 lang naman kami. Ayan, salamat sa iyo, Jen Blas. Maya-maya balikan kita ha, Jamillionaire, kung di pa dikit yung main ko sa iyo ha. O sige lang, lalabos, hintayin ako. Ayan, sige lang po. 15 lang naman to, 15. Yan, gumuhit na agad si Bixon. Ang laman ng puso ko't isipan, at gabi, dahilan. Ayan, Daking Palambing po, Bakas Kalimbang, salamat. Dahilan. One, two, three, 4, 5, 6, 7, 8. Nakait na agad ako. Ko't isipan, gabi. Ano ba yung nakamotor na yun? Parang sarili niya yung kalsada. Ko't isipan.
sa kakaisip sa'yo. Ayan, 5 na lang kay kay Bixon. 5 na lang, matapos na ako. Bradley. Ayan, 3 million Miguel Love, shout out. Ayan, 2 na lang kay matapos na ako sa'yo, Bixon. 2 na lang. Sa spaghetti mo ako nagtamsak. Isa na lang, tapos na ako. Ayan, dan na ako sa'yo ng 15 Bixon. Gumuhit ka na. 2.49 ka nalalab. And 21 tamsak sa Jollibee. Bixon, dan na ako sa'yo lalat. Tingnan kung gumuhit yung bahay ko. Ayan, salamat. Sige, Jamillionaires. Nandito ka pa ba, Jamillionaires? Tamsakan kita, ha? DBN Lalabs. Tamsakan natin yung premiere mo, Lalabs. Gen Blast 2030. Ayan, hintayin mo, Gen Blast. Bumalik si Bixon. Ayan, di ba yan may 10 kalalas, may kaalagad ka? Or else Gen Blast. Tingnan ko kung nakadikit na nga sa'yo, tingnan ko nga. Or else 10 tayo, ha, wait lang. Idikit mo sa sa nakapin. Tingnan ko, ha. Kasi wala pa si si Bixon. Sige, Lala, tingnan ko muna kung di pa tayo X. Ay, hindi pa. Romel, idikit mo na lang sa nakapin. Yung 10. Romel, yung nakapin. Wala pang mamaya pa magpapaload. Wala pang reply si ate. Pwede ba dyan? Manya yun, mana. Ibang loader yun. Upcoming premiere from Devin. Sige, Lalabs. Ayun, Romel. Idikit mo na yung 10 mo sa nakapin. Sige, Lalabs. Tamsakan natin yung Lalabs, yung premiere mo. Lalab, Devin. Tamsak na, Lalabs. Ayan, pa tamsak naman, Kay Devin po sa premiere niya, mga Lalab. Sige na, 6.22 ka, Gen Blast yung nakapin. Diyan mo dikit sa nakapin, ha? Romel. Member ko yan. Danos 15 years. Po? Bixon. Dan na rin ako ng 15 Lalabs. Gumuhit ka na. Nag 2.49k ka na. Nathaniel Townsend, Miguel Love, shout out.
How you doing, Jen? Sige, host. Sige, lalab, 10 ha. Yung bahay mo is 6.22. Yung nakapin kay Bloody Kuder mo na lang. Jamillionaire, nandito ko sa ano mo ha, premiere. Ayan, dikit ko na rin yung main ko sa'yo ha. Jamillionaire, tamsak na lalab sa ano mo, premiere. Sige, ano, Jen Blas ha. Dikit mo na lang sa nakapin. Ayan, mag-start na rin ako sa'yo ha. Ayan, patamsak naman ako sa premiere ni ano, ni DBN mga lalabs. Ayan. Lagas nga ako, 10 sige, OTW. Okay lang yung lagas, normal lang yan kay Lolo. Start na ako sa'yo ha, ano, Romel. Ulitin ko, 622K. Ayan, check mo yung nakapin lalabs, kung ilan yung bahay niyan. Ayan, Romel, sa premiere ako magtamsak ha. Ayan, Romelo, sa premiere mo. Nathaniel, hello, sige lalabs, host. Nag-start na ako ha. Doon mo lang sa nakapin dikit yung 10. Member ko yan lalabs, member. Ayan. Hi, Yen. Ayan from Nathaniel. How you doing, Yen? From Nathaniel. Ayan. Idol ko. Yan, Romel, pangalawang tamsak sa iyong Boy of Double bilang napasugod sa Jollibee, Ramania Mall. Where are you from, Nathaniel? From DBN. Ayan. I'm from Indianapolis, Yen. Ayan. From India daw lalas. From India. Indiano. Where you from, Yen? Ayan. Taga saan ka daw, Yen? Pupuntahan ka niya. Oh, nice to see you. Nice to see you, ha? Nice to see you daw. Nice to see you too, Yen. Wow, sana all. Nathaniel Townsend Dan, ayan. From Bixon, Ubusan. Veni. Now 1.07K Yen. Ayan, from Nathaniel Townsend. Madam Daisy, Miguel Love, shout out po. Ayan, si Madam Daisy. Daisy Idolan, maraming tao pag nagla-live. Sana all. Samantalang tayo, 3 lang. Ayan. The millionaires lalaba already connected to you and I give you to also thumbs up. Ayan. Ayan, 2 million Miguel Love, shout out. Ayan, gumuhit ka na agad, lalabs. Ilan na ba itong dikit ko? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ayan, 3 na lang, Romel. Guhit ka na, lalab. Dan sa nakapin, no? Sa nakapin. Ayan, 3 na lang sa'yo, lalab. Sige, salamat.
Malapit na rin akong matapos. 3 na lang. Ayan, 2 na lang. Ayan, si Bixon may 10. May 15 ano, Jen. Ayan, si Bixon. Ayan, 2 na lang. Nathaniel, thank you from DBN. 2 na lang, nalabdan na ako sa'yo. Ano? Jen Blas, 2 na lang. Ayan. Dagdagan mo pa yung mga padikitan mo. Ako sa'yo, member ko. Sige lang, lalab. Ano tayo, member to member? Ayan, 15 from ano, Bixon. I got, guys. Ayan, isa na lang. Dan na ako sa'yo, 10 na. Bagal ako eh. Ayan. Got school tomorrow. Ayan, nag-aaral pa pala siya, DBN. Parehas kayo nag-aaral. You having great days, guys. Makikita. Ayan, dan na ako ng 10, Jen Blas. Or Romel. Ayan, 6.23 ka na. Salamat. Ayan. Ayan, 5 million, Miguel Love, shout out. Maaraw sa labas, maaraw na. Ayan. Katabi. You're welcome yan from Nathaniel. Ayan, 6 million, Miguel Love, shout out. Ayan yan. You're welcome daw. 6 million, Miguel Love, shout out. I see you tomorrow. Uploading video yan. Ayan. From Nathaniel. Nag-aaral pa pala siya. Estudyante pala yan. Gabi. Ang dahilan. Makatulog. Sa kakaisip sa'yo. Ayan, 7 million Miguel Love, shout out. Bixon, ubusan vlog. Ano, deal ba? Ayan, Jen daw. Ano? Bixon. Deal daw ba kayo ni Jen? Bixon Lalabs. Thank you, Nathaniel. From DBN. Nathaniel Townsell. Baba ko lalabs yung premiere mo, ha? I see you tomorrow uploading video yan from Nathaniel. Bixon, ubusan, deal daw ba kayo lalabs ni ano, ni Jen Blas? Thank you, Nathaniel from DBN. You're welcome. Ang laman, puso ko't isipan, araw at gabi. Bahay, Bixon, ubusan vlog, silipin ko. Bixon, bahay mo raw lalabs from Jen. Baba mo, Bixon, yung bahay mo. Bixon. May harang lang saglit, ano, DBN lalabs. Baba ko yung bahay mo. Ayan, 6 million Miguel Love, shout out, 6 million. Bisdak 21 official CA. Ayan, Miguel Love, shout out, host. Lala Bisdak, Miguel Love, shout out. Salamat. Naman, puso ko't isipan. Ayan, Bisdak official, nagbaba ng bahay, Bisdak. Ko makatulog
sa kakaisip sa'yo. Ayan, 4 million Mega Love shout out. May harang. Ayan, Jen Blas, Bixon. Ayan yung bahay ni Bixon nandiyan. Jen Blas, nagbaba ng bahay si Bixon. Silipin mo na, lalabs. Yan, Divin, baba ko yung bahay mo, ha. Ayan, Jen Blas, nandyan na si Bixon. Jen Blas, ayan. Bisdak 21 official CA dan sa'yo kalimbang all. You are very special, Debian. Wow. Ang cute. Ang bilis mo, lalaba, 1.7, ano ka na, 70. Sipag mong banana. Jen Blas, OTW 15 from Bixon. Mga lalapalablab pa ako sa premiere ni Ayan yung premiere ni DBN. Ayan po, binababa ni Ailensky. Ayan, 4 million Mega Love shoutout. Jaykong, Sir Jaykong Mega Love shoutout. Ayan. Tamsol boss, magtulungan po tayo mga organic friend. Magbakas lang sa video link. Ayan. Baba gamit ang main channel. From Jaykong Time. Sige, Bixon, ubusan ng vlog OTW 15. Next tayo host sa member ko. Sige lang, hintayin kita. Jen Blas. Hintayin kita, Jen Blas. Sige lang. Ayan, 5 million Mega Love shout out. Ayan, Bixon OTW na, lalabs. OTW na. Ay, ano ba to? Malimutan. Chels Story lalab, Mega Love shout out, Chels. Lakwat Serong TV vlog, Mega Love shout out, lalab, Lakwat Sero. Tamsak host, ayan. Lalab, salamat sa patamsak mo dyan. Lakwat Zero TV vlog, thank you so much. Ayan, 5 million Mega Love shout out. Sa kakaisip sa'yo. Ayan, patamsak pa ako mga lalab sa premiere ni Yen. Ayan. Lakwat Zero TV vlog, ayan, nagbaba ng bahay, Lakwat Zero. Ba't na naman nag-iikot-ikot na naman to? Ayan, Bicolan ng Uragon, nagbaba ng bahay mga lalabs. Mga lalab, patamsak ako sa premiere ni Yen. Ayan. 6 million Mega Love shout out, 6 million. Sa kakaisip sa'yo. Ayan, 4 million Mega Love shout out. Hello sa lahat. Good morning from Chels Story TV. Ayan. Chels lalab, salamat Mega Love shout out. Mga lalabs, wait lang. Mag-CR lang si host. Mag-jingle bells.
Ayan, patamsak sa premiere. Upcoming live pala. Sige lang, tamsakan kayo na lang. Mag-share lang muna ako ha. Wait lang po. Sige, tutulog pa rin. Lagay ko lang ito mga nalasarang. Ayan, sekretary ni Rob Trip. Lagay ko lang ito dito at masilaw yung araw. Masilaw tayo. Muna mamaalam. Yan, sobra kasing masilaw. Sobrang nakakasilaw ng mukha. Ayan, okay na. Medyo okay na siya. Nakasilaw pa rin. Ano ba naman tong araw na to? Ayan, 5 million. Sobrang masilaw talaga yung araw. Dito pala nakakasilaw. Oh. Masilaw mga lalabs yung araw. Ano ba naman tong araw na to? Masilaw yung bintana natin. Ako dahil sa'yo. Dito yan masilaw. Oh. Ayan mo na nga yan. Tamsak, matulog na, oy! Oy! Kagigising lang, matulog na agad. Lagwaray! Ano ba naman tong araw na to? Sinisira niya yung kulay. Sobrang masilaw. Ayan mo na nga yan. Ganyan talaga yan. Sobrang masilaw ang araw. Kagising lang mukhang wala ka pang tulog. Hoy! Natulog ako. Bixon, Dan 15 sa bahay mo, 2.5, 2.51, may pasobrang 5. Tamsak mo 0 to 15 tamsak. Ayan. From Jen, Blagwaray, magkape ka muna kaya siguro ka gutom. Gutom ka pa. Ano ba naman tong araw na to, Diyos ko? Blagwaray, panay tawa tong ambot na to. Ay, putik na tanggal na. Sira na. Wait lang. Kasi ko yung bintana. Maaraw
Ayan, okay na yan, okay na yan. DBN, hello, waray. Ayan. Okay na yan, medyo maliwanag. Nakita niyo yung pagmumukha ko kanina madilim. Jane Insan, magpinsan pala kayo? Magpinsan pala kayo, vlog waray ni DBN? Sa kumuyeng araw. Ayan, okay na. Maliwanag na yung pagmumukha ni host. Magkape ka na Insan vlog waray. Alam, tayo palang pinsan vlog waray. Ngayon ko lang nalaman na marami ka palang pinsan dito. Vlog waray? Ikaw. Ikaw lalab, megalab, shout out, ikaw. Ayan, lumiwanag na. May tupak man tong ano. Magkape ka muna daw, Insan. Ang dahil palang pinsan ni Vlog Waray dito. Sana all maraming kasen. Leodes lalab, megalab, shout out, Leodes. Ayan. Tamsak, guwapa. Ikaw, wait lang, mabagal yung computer lumabas yung moderator. Ayan, ikaw, meron ka ng jacket. Ikaw, lalabs. Ikaw, meron ka ng jacket, ikaw. Hindi yan, nag-ikot-ikot man, oy. Ayan, patamsak pa ako nakapin si DB yan, nakapin. Ayan. Migalab, shout out, DB. Tamsakan mo na, Vlog Waray. Magkape ka muna, oy. Wala, kagigising mo lang, diretso na agad sa YT. Ayan, may 20 si ano, si ikaw. Mo akong kahit saan. How are you, Waray from DBN? Magpinsan nga kayo eh. Ayan, ikaw may 20. Vlog Waray. Lobat ka. Lobat pa ba? Ang laki ng bahay ni Bibi Apra. Sana all. Ang sipag kasi Ma'am Banana. 6 million megalab shout out. Lobat. Lobat na pala to. $3 million megalab shout out. 3 million. Ayan. Ayan si ikaw may 20. Mga lalab, patamsak pa ako sa nakapin. May premier po ang nakapin. Ayan si DBN. Jun na rin sa si megalab shout out. DBN, Vlog Bisdak. Ayan. Anong jirjir waray? Hoy! Kamay aga-aga ng jirjir na yan, Vlog Waray. Ito si Vlog Waray ito. Buhay pa, DBN. Kaaga-aga ng jirjir na yan, ah. Ugasan mo muna yan, ano, Vlog Waray, kagigising mo lang eh. Tamsak sa premier mo. Vlog Waray, kaaga-aga ng jirjir nito. Vlog Waray, wala ka talaga sa ayos. Jonalyn. Si Vlog Waray daw, walay jerjer. Ayan. Alam mo ba yung jerjer sa ano? Sa abroad, yung ano yon, masarap yun, yung ano yon, gulay. Ay, vegetables nga, gulay. Gulay yun mga lalabs, yung ano, favorite ng mga Arabo, yung jerjer. Gulay yun, nabibili yun sa ano, supermarket. 5 dirham. Nag-iisang binata, oy. Kaya pala walay jerjer, oy. Vlog Waray Ilyas. Wag kang ganyan. Si DBN, dalaga pa yan. Estudyante pa yan si ano, DBN. Ano pa yan, baby? Vlog Waray. Baby pa yan si DBN. Mo ako. Virgin pa ako, oy. Virgin ang iyong lubot. Saan banda, Vlog Waray? Walay virgin. Virgin yung bagong panganak. Ayan. Dan Tamsak Vlog Waray from ikaw. Ayan si ikaw may available na 20. Gita Laxmi Channel Vlog. Migalab shout out. Ayan ikaw. Di pa ba tayo ex? Dikit 10 lang sa akin ano. Sana ba yun siya?
Ikaw, 10. Sa member ko lang lalabs, ikaw. Wala pa ako na naanakan, walang asawa, walang jowa, idi virgin, idi wow. Ilaw bahay mo. Anong ilaw? Ilaw bahay mo daw, ilaw. Ha ha ha. Gita, makipagdikitan ka dyan, huwag ka iiyak. Lagi naman yan naiyak lalads. Pero pag chinik mo yung bahay niyan, ang laki-laki. Ikaw, baba daw po ng bahay, ikaw. Waray ka talaga. Expire na yung vlog waray. Gita, makipagdikitan ka daw, huwag kang iiyak. Gita, just connect, don't cry. If you will cry, you will not get more banana. Ayan. Ikaw pala. Ikaw, baba ka daw ng bahay mo. Taga ibang bansa ata yan. Di yan ata nagsusukli. Taga ano yan lalab si, Gita Lakshmi India. Taga India yan. DB yan. DB yan. Sabi mo, pinsan mo si DB yan. Blagwaray. Sino pa ang marunong magmahal? Gita Lakshmi Channel Vlog, huwag mo ipagdamot ang isang saging. Ayan. From Jen Blas. Mahilig yan siyang umiyak kahit sa ang LS. Laging naiyak yan. Di alam ang dahilan. Chip TG, busi ako niyan, atay. Pradel, Dan Tamsak host. Pradel, mega live, shout out. Sila yan ni Kalakbay, baba lang ng baba, panay palit ng ninja tapos hindi nagsusukli. Ayan. Jen Blas from Big Obosan. Ayan. Di ko yan dinidikitan, budol. Ayan mo na lalas, dagdag din yan ng WH. Kasi yung WH ni Ost nasa 250 lang bagsak. Buti ngayon nakisama yung panahon at umaraw na. Kung umulan uli ngayon, 3 days nang walang vlog. Ayan. Walang live. Nagtry akong mag-live kagabi na ko, panay ikot. Ang dami sanang tao. Nakakahilo. Waray-waray patulong ng WH. Waray-waray! I-play mo si DBN. Vlog waray. Nang mamonetize na. Vlog waray. Padikit please from Pradel. Mga lalab, patamsak naman ako sa nakapin. Ayan, may premier po ang nakapin DBN. 4 million mega love shout out. Gusto mo mamuni, 889 peso lang. 4K WH. Ayan, DBN. Ang mura naman yan. Hindi ba yan kakainin ni Lolo? 889 daw, DBN. If you want to mamonetize ng maaga. Hindi ba yan scam? Vlog waray? Lods, Bixon, ubusan. Kanina pa ako tapos sa'yo, bahay mo 2.5 to 2.51. May sobrang 5 plus tamsak 0.15. Hindi ka yata nagtamsak sa Premier Colods. Ayan. Bixon. Paano scam 5 na namuni? Ayan, DBN. Kung gusto mo lalab mamuni agad, magbayad ka ng 800. Patulong nga waray. Patulong nga daw waray. Jen Blast 12 dikit ko sa'yo from Bixon. Ayan, 5 million mega love shout out. Tamsak ko ganun pa rin. Ayan. Add mo ako sa FB from Vlog Waray. DBN. Add mo si Vlog Waray sa FB. Wala akong pera, waray, pang bayad ng tuition. Vlog waray, estudyante pa yan. Kailangan pa yan mag-aral. DBN. Walay pa siya pera. Bakit 12 lang? 15 usapan natin, Blods. Pero sige lang, ayan. Baka hinapan. Atay, iiwan mo na pag aaral mo
UTI, mag-YouTube ka na lang. Waray, anong pangalan mo sa FB? Waray, ano raw pangalan mo sa FB? Diyan sa puso mo. Vlog, waray pangalan mo daw sa FB, lalabs. Wala sa'yo. I love you. Sir Brochito, mega love shout out. I love you too. Sir Brochito, ayan 6 million mega love shout out. Baba ka bang bahay ka lang, ako ng 3. Kasi kapag sumukat ka sa YT, yung nakuha mo course 100k. Muni ka na lang sa YT yan. Sige lang, Lord Dixon, ubusan vlog. Kaso hindi ka nagtamsak sa premier ko, pero ako ang nagtamsak sa premier mo from Jen Blas. Ayan. Elias De Los Santos, yan FB ko. From Vlog Waray. Sana nga Waray, wala nang nag-aaral-aral. Bakit? Hindi niya kain maliit yung yun, butiti. Maliit yung budayday ni yung pusa mo. I love you, ayan, from Brochito Channel. Kasi pag sumukat ka sa YT, makuha mong course 100k, muni lang sa YT. 8 million, mega love shout out. Mga lalas, meron din naman akong FB page. Mga lalas, yung aking FB page, mga lalab, follow naman ako, lalabs. Parehas lang ng pangalan ko sa Ayan, mga lalab, yung aking FB page. Papollow naman ako, mga lalabs. Sa FB page ko, Islandski Vlog. Ayan, mga lalabs. Nagla-live din ako doon pag pag hindi ako naka-live sa aking YouTube. Sana someday soon, makuha ko rin yung 1,000 followers, then mamonetize din, inshallah. Ayun, mga lalabs, Islandski Vlog, yung aking FB page. Papollow din ako, mga lalabs. Ayan, Binabani Bicula ng Oragon. FB page ko, same ng aking pangalan dito. Meron pa from Vlog Waray, Elias De Los Santos yan. Road to 1.3k from Isabela. Mega love shout out, Isabela. Ayan. Jen Blas Tamsak ako from Bixon Ubusan. Elias De Los Santos, FB page Islandski Vlogs. Ayan. Isabela from Sir Buchito. Ang tamis ng pag-ibig. Chels, lalab, tamsakan ko na lalabs yung mo. Tagal pa to, August 12 pa. Ay, August 12. Minob mo na yung mo. Yung live. Tamsak na Chels, lalab, tamsak. Chels, ayan, Bixon nagbaba ng bahay. Tamsak na lalab, Chels, lalab. Bixon ubusan. Premier, pakulkogos. Sige, kulkogin natin yan. Hoy! Vlog Waray. Papalo naman ako sa aking FB page. Islandski Vlog. Minsan nag-ana ko dyan, nagla-live din. Meron Vlog Waray, na PM na kita. Umibig sa iba. Saan na si ikaw? Oy, Manuel Pasos, oy. Mega love shout out. Vlog Waray, tamsak na sa premier mo, imong dodong. Sige, salamat yun pala. Ayan. Umibig sa iba. Sir Brochito, Bixon. Dan si Sir Brochito, meron ba, nakita mo Waray, baka iba na message ko. Kasi maraming kapangalan. Chels, lalab, tamsak na ko, lalabs. Wait, tingnan ko.
Walang message. Hoy, Vlog Waray. Manuel Pasos. Ayan. Mga lalab, FB page ko. Paano din papalo mga lalab. FB page ko mga lalab, Island Ski Vlog. Papalo din po ako. Ayan. Mga lalabs, follow nyo naman ako sa aking FB page. Ayan, nagla-live din tayo doon. Ha, from DBN. Ayan, natawa si DBN. Mali ata yung na-message ni DBN. Marami nga kasing kapangalan, ano? Vlog Waray. Yan, FB ko, iwan ko pang, ano, kung di mo pa ako na-message, DB. Vlog Waray. Ayan, FB page ko. Yan, FB daw niya ni Vlog Waray. Ano ba, host? Yaw-yaw ka. Hi, Vlog Waray. Yaw-yaw ka, ambot ka, dudong. Yaw-yaw ka. Jen Blas, sige, from Bixon. Ano daw ba, host? Yaw-yaw ka. Luko ka talaga, ano ha, Vlog Waray ha. Jen Blas, sige raw, from ano, Bixon. Luko to si Vlog Waray ha. Bell all tayo, Bixon, ubusan vlog from Jen Blas. Yaw-yaw daw. Yan yung message ko, Waray, from DBN. Ayan, Vlog Waray. Atay ka. Na-message ka na daw ni DBN. Wag mong ligawan si DBN na bata pa yan. Nag-aaral pa yan. Ano, Vlog Waray? Formal yan, Miguel Love, shout out. Atay ka daw. Atay balon-balunan. Ayan, 4 million Miguel Love, shout out. Dalawa yung magkamukha. Profile, wala na yung isa na ban yun. Bakit na ban? Siguro naghubad ka nun, Vlog Waray. Samira Miguel Love, shout out. Samira. Ayan. Nagbaba ng backyard garden. Ayan. Vlog Waray, nagbaba ng bahay. Bixon, declare ng binaba kong bahay. Bixon Lalab, mag-declare ka daw ng binabang bahay ni ano, ni Jen Blas. Elias P. De Los Santos from Vlog Waray. Ayan. Samira, nagbaba ng bahay, Samira. Ayan, 6 million Miguel Love, shout out 6 million. Ang laki ng buntot niya, oh. Masaya. Painumin mo, kawawa naman. 5 million Miguel Love, shout out. Hindi, pag na sakbatan niya yun, mamamatay din yung mga anak nun eh. Kasi wala siyang lahi. Dami ako babae dito na mga kaibigan. May isa wala akong niligawan. Ayaw ko masaktan, oy. Si Whitey na lang mahalin ko, atay. Si Whitey mahalin mo, hindi ka naman mamalin yan. Kakainin lang yung revenue mo. Nasa bar kasi ako noon. Marami kang chicks doon. Ayan. Sa gay bar, nag-live show ako. Macho dancer tayo. Oh my God. Nagpapakita ka pala ng itich. Ano? Vlog Waray. Love ni Bixon. Jen Blas, 1.66 bahay mo. TW na ako. Ayan, love. Ano ko nalalab? Bigyan ko to ng jacket. Tingnan mo si Bibi, sinipa yung... Mati yan kasi panay sa labas. Ayan, may jacket ka na ano, love ni Bixon Lalab. Dinakitan kita. Jen Blas, love ni ano. Ako malahihos, ambot. Yung pusa ko, naghahanap ng malalahian. Ikaw malahi sa pusa ko, Vlog Waray. Lalaki man yun, ay.
Mamaya, paliguan natin. Ayan, 6 million Mega Love shout out, 6 million. 6 million Mega Love shout out. DBM vlog, musta na? Nakatali yung alin, yung bitlog mo. Ayan, DBM vlog, musta na from Brochito. Lalabs, DBN, kumusta ka na daw? From Brochito channel. Ayusin ko bibi kagabi. Nalaglag ako dyan sa kama. Nalaglag. Naulog ako. Waray, nakita mo ba? Waray, nakita mo daw ba? Sabi ni DBN. Waray. Nakita mo, Dodong. Hello, si Brochito, okay naman. Ayan. 5 million Mega Love shout out. 5 million. Thank you so much, 5 million. Ng piso. Waray, nakita mo ba, Waray? Pirati mo akong i-text kahit saan. Wala na. Miss na miss kita. Ayusin mo yan, Bibi. Pradel, padikit please si Pradel. Mga lalab si Pradel. Wala naman message iwan sa'yo, Bibi. Saan ka kaya nag-message? Bibi yan. Saan ka nag-message? Sip mo. Jewalt, Mega Love shout out host. Saan napunta yung message ni DBN? Baka napunta sa kanal. Diretso sa kanal. Iba ata na message niya. Pwede mag-promote. Sige lang, Lalab, mag-promote ka lang dyan. DBN, saan napunta yung message mo? Hindi ka talaga mamonito. Abutin ka 1 taon niya. Mga 9 months. Sa mga gustong Waray, baka nasa spam message ko sa'yo, hahanapin mo. Jinjinia, nagbaba ng bahay. Jinjinia. Bakit na naman to Sinta. Pati. Madalas mo akong tawagan. Madalas mo akong i-text kahit saan. Wala na. Na-miss kita. Kontak mo. Lobat ka. Lobat pa ba? Ayan, may 5 banana si Jinjinia official, mga lalabs. Wala nga sa spam atay. Saan napunta yon, DBN? Ibang FB ata na misis mo from Blagwaray. Wala nga. Ayan, ibang FB ata na misis mo. Gita Lakshmi, don't cry. Don't cry, don't cry. Ako na muna ako 1 year, 3 months. Big mo. Mga patamsak naman ako kay Bloody Coder. Ayan. Sip mo. Biraj, Sir J.
Sir J, mega love shout out. Birahe. Ha? Mamaya paliguan naman yan. Daniski Vlog, mga lalab, patamsak naman palablab. Patamsak po sa nakapin sa premiere. Ayan. Sir J, mega love shout out. Okay lang yan, papaliguan naman yan. Mamaya. Sir J, mega love shout out, Sir J. Ayan. 3 million mega love shout out. Bixon ubusan vlog bahay mo 2.51 to 2.53 dan 15. Dalawang ikot ka. Ayan. From Jen Blas. Ayan, Jen Blas, si Sir J. Maraming alagad yan. Iyain mo si Sir J Munits. Ayan, maraming alagad yan. Mapaw yung alagad niyan. Wala talaga. DBN, saan napunta yun? DBN, saan napunta? Bahala ka dyan. Saan napunta yung ambot mo? Yung ano mo din, message mo saan napunta? Akin na FB mo, ako mag-add sa'yo. Ako, Vlog Waray, add mo rin. Ayan, FB page ko. Islandsky Vlog. Ayan, ano? Vlog Waray. Add mo ko. Follow mo ko doon. Follow me. Dinalen, Basilio yan, Waray. Ko'y di mapakali. Ayan, lalabs. FB page ko, binaba ni Bicula ng Oragon, ako yan. Islandsky Vlog. FB page. I-follow mo ko doon, lalabs. I-like mo na rin yung video ko doon. Naglalab din ako doon minsan. Pag wala tayong, pag mahina yung internet. Kasi sa FB gumagana kahit mahina. Ko't isipan, araw at gabi, ikaw ang dahilan. Hindi ako makatulog sa kakaisip. So, ayan, si Bicula ng Oragon, binaba FB page ni Islandsky Vlogs. Ako yan. Mahalan. 3 million mega love shout out, 3 million. Ayan. 3 million mega love shout out. Ayan, 5 million mega love shout out, 5 million. Dami mo. Ano ba 'yon? Kapangalan Atay. Sino ba 'yon? Ito 'yung lalabs yung aking FB page. Oh! Bakit naka-log out na naman? Ang laman. Dami ko daw kapangalan. Isipan. At gabi. Ito, Vlog Waray. Ayan yung ko, muka. Ayan, Islandsky Vlog. Ako yan. Nakita mo? Heart Vlog, mega love shout out. Vlog Waray. Ayan yung mukha ko sa FB page ko. Islandsky Vlog. Ayan yung mukha ko, lalabs.
Papalo naman, Vlog Waray. Ayan, ako yan, oh. Islandski Vlog, ako yan. I-type ko nga. Ayan. Puso ko't isipan. Makatulog sa kakaisip sa'yo. Ayan, ako yan. Di na matuto. Ayan, ako yan, lalabs. Ayan, mukha ko yan, oh. Kunti pa lang yung aking followers dyan. FB page ko, mga lalabs. Ayan. Islandski Vlog. FB page. No. 9 million, Miguel, shout out. Natuto yan, Waray. Hanapin mo, ha. Ayan, mga lalab, FB page, Islandski Vlogs. Meron din ako dyan live. Ayan, mga lalabs, oh. Ganyan yung mukha ko doon. May bangs. Natuto yan, Waray. Hanapin mo. Ayan, from DBN. Ayan, 8 million, Miguel, shout out. Lalab, Heart Vlogs. Miguel, shout out. Heart Vlogs. Ayan. Meron tayong bagong upload dyan sa aking ano. Heart Vlogs. Ayan, 9 million, Miguel, shout out. 9 million. Patusok sa premiere. Sige, lalab, tusukin natin yung premiere mo, lalabs. Tusukin natin yan. Waray, meron ba from DBN? Na-follow na kita, host. 97 pa lang follow mo. Ha, ha. Bago lang yan, ano? Vlog Waray. Sana maka 1K din dyan. Sana all. Nasaan na si Bixon? Ubusan, vlog. Miguel, shout out sa'yo. Where na you, Lods? Heart Vlogs. Sige, tamsakan natin yan, Heart Vlogs. Don Oragon Vlog. Good morning, ma'am. Pahingi po ng ayuda ng banana. Bago pa lang po ako. Sige, lalab, baba mo yung bahay, patingin natin. Main channel mo ba to? Ambihan kita ng jacket. Ayan, may jacket ka na, Don Oragon Vlog. Na-add na kita, salamat. Salamat. Vlog Waray. Pag di mo ko nakita ditong naka-live, makikita mo ko sa aking FB page. Na-add na kita, salamat. Ilalive ko dyan yung ano, yung mama ko, ninang sa kasal. Ayan, ilalive natin yan dyan. Sige, tamsakan natin yan. Meron na daw, Sir Waray. Di pa tapos, Jen, from Bixon. Ayan, di pa pala tapos si Bixon. Vlog Waray, maraming salamat, ha. 3 na lang, nalubat ako from Bixon. Page ko, 308 na, sana all. Sana all, 308 na. Private message pa yun. 3 pa lang, nalubat ako daw. Ano bang pangalan mo sa page mo nang mapollow din kita? Don Oragon. Ayan. Don Oragon, main channel mo to, lalabs. 83. Sige, pin kita, ha. Punta ako sa main mo. And mga lalab, baby pa yung bahay ni Don Oragon. Whee!
Accept ko na waray from DBN. Ayan, accept na pala eh. Heart block dan full pack. Mga lalabs yung nakapin, ayun, road to 100. $83 pa lang siya, 83. Ayan, punta ko sa bahay mo, Don Oragon. Don Oragon lalabs. Baby pa ang bahay. Lablabin natin mga lalabs. Ayan, palablab pa ako sa nakapin. Road to 100 po. Bixon Ubusan Vlog, 2.51 ka. Ngayon, 2.63. Dalawang ikot ka kanina. Kulang ka 3. Ngayon, kulang pa rin 3. 2.53 pala from Jen Blas. Ayan. 9 million Mega Love shout out. Mga lalabs yung nakapin po, BB pa road to 100. Ayan, lablabin natin po nakapin. Pradel padikit please from Pradel. Lablabin natin si Pradel mga lalab. Ayan, nagbaba ng bahay si Pradel. Ayan, Don Oragon. Dito ko sa bahay mo. $10 million Mega Love shout out. Ayan, Don Oragon na. Dikit ko na yung main channel ko sa iyo. Ayan. Naka-red ka pa, oh. Don Oragon. Dikit na to lalabs. Intramuros. Don Oragon. Dikit na lalabs. Pag-graduatin natin yung nakapin mga lalab. Ayan, dagdag ko na yung 3 from Bixon. Pangit man tugtog na to. Ayan. $6 million, Mega Love, shout out, 6 million. Mga lalab, patamsak padikit po sa nakapin, baby pa yung bahay. Ayan, Oragon, Don Oragon, nasa bahay mo ako. Pradel, nagbaba ng bahay, Pradel. Ayan, Don Oragon, 84. Mga lalab, yung nakapin, road to 100 po. Andito ko sa bahay mo ha, Don Oragon. Ayan, Intramuros. Nandito ka pa ba, Don Oragon? Don Oragon, nandito ka pa ba? Hindi na ako magbakas. Tamsak na from Dennis Sario. Mega Love shout at lalab, Dennis. Tamsak na. Lalab, salamat sa patamsak mo dyan. Don Oragon, ayan, pinapanood ko pa para hindi malagas. Don Oragon, nandito ka pa ba? Baka umalis dito si Don Oragon. Paano ka gagraduate kung aalis ka, lalabs? Don Oragon, nandito ka pa ba? Wala na ata si Don Oragon. Ayan, 1 minute. Dikit ko na to, hindi na ako nagbakas. Pangatlong dikit, Don Oragon. Don Oragon, nandito ka pa ba? Wala na ata si Don Oragon. Nagbaba lang ng bahay. Don Oragon, kung nandito ka, magparamdam ka, Dudong, oy. Dennis, ayan, nagbaba ng bahay. Natawa tuloy si Blagwaray. Paano ka graduate kung aalis ka, di ba? Iniwan mo lang yung bahay mo tapos sabay alis. Pumunta na sa ibang LS. Bala ka dyan. Ayan. Once again, 8 million Mega Live shout out. Umalis na, iniwan lang yung kanyang bahay, sabay alis.
Sino umalis, Waray? Si Don Oragon. Ako na lang palang vlog, Waray. Bala ka dyan, Don Oragon. Ayaw mong graduate. Kung gusto mong graduate, wag kang aalis. Hintayin mo munang graduate ka sabay layas. Wag na. Nakadalawang dikit na ako sa kanya. Ipapag-graduate ko sana siya kaso lang umalis. Anong oras ba kasi yung vlog mo, vlog, Waray? Nang mapuntahan din kita, anong oras ka ba nag-GLS? Minsan kasi nakaka-buisit yung internet eh. Ako ayudahan mo. Ikaw, vlog, Waray, ayudahan mo ko. Marami kang alagad dyan eh. Kambal ni Mine, Miguel Love, shout out. Kambal ni Mine, dikit host, from Bixon to. Ayan. Lalab Bixon, salamat sa padikit mo, Lalabs. Bigyan natin ng jacket yan. 8:50 p.m. Oh my God, 8:50 pala. I-note ko nga to. Ilagay ko sa notebook. Sige, vlog, Waray, isulat ko sa papel. 8:50 p.m. Vlog, Waray. Ayan, biha. Vlog, Waray, Ilyas. Vlog, Waray, Ilyas. Ayan. Kambal ni Mine, Lalab. Bigyan ng jacket yan. Bigyan ng jacket. Atay kaos. Ayoko ng atay, mga Lalab. Mas masarap yung balunan. Yung atay, malansa yan eh. Gusto ko yung adobong atay. Ay, hindi palay atay. Balunan. Tagagala, Miguel Love, shout out. Ayan, ginakitan ko na yan. Sino may premier dyan magbaba ng bahay? Diniseryo ang laki ng kanyang bahay, mga Lalabs. Ayan, si Don Oragon. Gusto niyang gusto niyang makagraduate pero pakalapag ng bahay, lumayas. Ayan, ibababa kita ngayon. Kasi kung gusto niyong graduate, kailangan mag-stay ka kahit mga 15 minutes. Ayan. Ayan, Diyos ko, wag sanang mawawala na naman yung ating microphone. Nanganganib, Diyos ko, makisama ka, Diyos ko, Panginoon. Patawad. Masarap daw yung itlog, lalo na yung pag hindi hinugasan. Diyos ko, wag sanang mawala yung aking mic, mga Lalabs. Pag nagpapakita yung page, not responding, nawawala yung microphone ko. Wag sanang mawala, Diyos ko, Panginoon. Harangan mo yung mga humaharang. Anong oras ka ba nag-LS, Waray? Wag sana mawala yung microphone ko, Diyos ko. 8 million Miguel Love, shout out, Tamsak host. Ayoko mag-take to, Diyos ko. Premier, vlog, Waray, pin kita. Sana yung premier mo. Diyos ko, Panginoon, harangan mo yung mga humaharang dyan. Bili ka bago, oy. Lalabago naman to, kaso lang, yung internet nga, minsan, pag humihina yung connection, nawawala yung aking mic. Wag sanang mamatay yung mic. Oh. Saka nalalas pag nakasweldo. Diyos ko, Panginoon, harangan mo yung mga humaharang na mga masamang elemento. Sana si Jen Blas. Harangan mo, Panginoon, yung mga humaharang dyan na mga masamang elemento. Huwag niyong paintulutan yung mga ganyang bagay. Ayan. Vlog, Waray na lang. Doon tayo kay Vlog, Waray. Harangan niyo yung mga sagabal, Panginoon. Ayan. I-bless mo yung aking live ngayon. Makisama sana, Diyos ko. Waray, Waray. Makisama, Diyos ko. Baba ka, Jen. Binaba mong bahay. Hindi ko to papagraduatein si Don Oragon. Kasi pagkababa niya ng bahay, lumayas. Ayan. Kailangan wag lalayas. Ayan, Diyos ko, Panginoon, wag sanang mawala yung aking microphone. Harangan mo yung mga masamang elementong humaharang. Ayan. I-bless mo yung aking live ngayon. Kasi bagsak na ang WH ko. Baka bigla na lang mabura yung aking channel.
Ayan, Black Waray, si Don Oragon, umalis. Kung gusto mo talagang maging 100 ka, wag kang aalis. Ayan. Ayan, salamat naman mga lalas. Kinakabahan ako sa aking microphone. Kanina ko pa tinitingnan, Diyos ko, makisama ka, Panginoon ko. Kung naririnig mo ko, Panginoon, Diyos ko, harangan mo yung mga masamang elementong gustong patayin yung aking live. Diyos ko. Sorry po, mahina lang po ang koneksyon. Sige lang, Don Oragon. Mahina ba? Sige Don Oragon. Bigyan kita ng 10 ha, Don Oragon. Huwag kang mag-alala. Nakadalawa na sa ako sa iyo eh. WH ko 5K na, nasa lifetime ang tunay na WH host, wala sa analytics. Ay, ganun ba yun? Mali pala yun, mali. Pero naka-down eh. Nakikita ko naka-black. Ayan, 8 million, Miguel Love, shoutout. Salamat naman, Panginoon, nakisama ka, God, Diyos ko. Hindi nawala yung aking mic. Hinarangan na nga yung mga masamang elemento. Ayan, Don Oragon. Nasa bahay mo ako ha. Magbaba ka ng bahay mo dyan nang madikitan ka nila. Don Oragon. Ayan, Don Oragon, nasa bahay mo ako uli. Malapit ka ng mag 100. Ayan, Don Oragon, nasa bahay mo ako, lalabs. May harang ka na agad kahit wala ka, di ka pamuni. Explain mo nga sa akin, Waray. Waray, explain mo daw kay DBN. Saan yung lifetime makikita? Ang revenue di yun nila nalalagas, nasa lifetime din ang tunay. Saan ba yung nakikita, Vlog Waray? Turuan mo nga ako saan yung lifetime. Turuan kita, DB. Ba't si DB lang tuturuan mo? Paano naman ako with Vlog Waray? Makasahod sana ako para maranasan ko. Don Oragon, nasa bahay mo ako, lalabs. Ayan, salamat naman sa Diyos. Hindi nawala yung aking microphone. Dapat ganyan lang. Sige, Waray, message mo ako. Vlog Waray, i-message mo rin ako. 7 million, Miguel Love, shout out. Add mo ako sa FB, paano kita maturuan host? Buang oy. Hoy, mag-message ka doon sa FB page ko. I-message mo doon yung yung page nang ma-follow din kita. Pwede ka mag-message doon, Vlog Waray. Sa aking FB page. Heart Vlogs. Hindi mapindot. Alin hindi mapindot? Napipindot yan. Paano po hindi malagas ang mga bagong banana? Kailangan Don Oragon, kailangan mong panoorin ng 2 to 3 minutes para hindi malagas. Wag lang dikit ng dikit kasi pag panay dikit ka walang views, malalagas talaga yan. Ayan. Nawala na si Jen Blas. Jen Blas, nasaan ka na? Ayan, 6 million, Miguel Love, shout out. Ilan na revenue mo, host? Ngayon? Hindi ko pa alam, lalabs. Meron na yan mamaya, pwede nang i-check yan. Kasi ang cut-off ni Lolo is 10, di ba? Mga 9, meron na yan siyang post ng revenue. Sa AdSense, Lagwaray. Siguro makakasweldo ko ngayon, mga lalabs. Si sweldo si host at 22. Sa August 22. 57 na sa akin. Nung nakaraan, meron akong 48, 48.52. Tapos ngayon, meron akong 61.32. Magkano na yan, Vlog Waray? Pahingin ng revenue nyo from DBN.
Ayun, lalabs, nasa na yun? 4, 8, 9. Ayan o, 109. 109.84. Ano, Blagwaray. Meron tayong sweldo. Nakasahod na ako, lalab, 3 beses na. Pang-apat na ngayon, darating. Ayan, Don Oragon. Sabay mo ako ilalabs, Don Oragon. Don Oragon, nagdidikit pa ako sa iyo, ha. The Old Intramuros. Sa lifetime niyan, malaki yun. Nagtunay ako, wala pa sahod sa ulan, meron. Saan nga nakikita yon? Ano, Blagwara, yung lifetime. Ituro mo na sa akin. I-message mo sa aking FB page, Ailinski Vlog. Nang makita ko yan, saan yung lifetime na yan? Pwede ba yan makita kahit sa cellphone? Blagwaray, ayan, nasa bahay mo ako ulit, Blagwaray, may harang ka agad. Mamaya message kita. Pa-burger naman dyan. DBN, ilan na daw WH mo? Para matulungan ka niya. Kambal ni Mine, Lods, hindi ko gagawin yan, Lods. Nag-ayuda ako sa LS ko, malaki man ang bahay or maliit. Inaayudahan ko yan, huwag kang mag-alala. Ang nagbabaklas, iba ang ugali niyan, Lods. Ayan. Oo, tama ka. Ako hindi ako nagbabaklas. Nakakatamad kaya magbaklas. Ang hirap na ngang dumikit eh. Huwag nyo nang baklasin. Ano na lang yan? Dan na sa nakapin from Heart Vlogs. Vlogin. Ambot. Nagloading. 6 million, Mega Love, shout out. 6 million in the house. Dan na si Don Oragon. Dan OTW. Sige, Don Oragon, ipin kita uli, ha. Dan OTW. Ayan, panay man, loading man, oy. From Blagwaray. Don Oragon, punta uli ako sa bahay mo, ha. Tapusin ko lang tong harang. Mega Mega Love, shout out. Ba't nabawasan po ang banana ko? Hindi po na... Huwag ka maingay, natutulog ako. Lagyan mo ng harang yung tenga mo. Lagyan mo headset. Ayan, yung ating connection nabubuang na naman. Huwag sanang mag-red. Pag nag-red, patay na naman tayo nito. Huwag daw maingay. Ayan, 3 million, Mega Love, shout out.
Ay, naulog na yung itlog. Nahulog. Nahulog ang bitlog. Ayan, 3 million mega love shout out. Daming harang. Tararan, tantarararan. Ayan, 3 million, 51 thumbs up. Thank you so much. Ayan. Ayan, 4 million in the house. May love shout out. Panay ikot. Marcos Hula Amiga. Marcos Lalab Miga Love. Shout out to you, Lalabs. Marcos. How are you, Marcos? How are you, Lalab Marcos? How are you? Marcos, yeah, it's load. Yes, it's loading. I don't know what I will do. Wala, ang laki na ng bahay niya. Alam mo mga lalab, dati-rati, naalala ko yung bahay ni Marcos, nasa 2K lang noon. You have now a big house. Marcos, mashallah. You have Premier Marcos. And malas, may ano po si Marcos, may Premier. Ayan. Mansion. Ayan mga lalas, tatamsak ako sa Premier mga lalas ni Marcos. Baba natin yung bahay ni DBN.